Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Shine. And for today's video guys, ay gagawa na naman tayo ng DIY top. At syempre mula to sa mga damit na malaki, i-retouch natin, i-upcycle natin, and samahan nyo ako guys. Salamat sa panonood. Nakita niyo naman kung anong itsura ng ginawa nating top. And guys, ginagamit ko at sinusuot ko yung mga ginagawa kong mga DIY. And pinapakita ko sa inyo na sinusuot ko siya dito sa office. At tingnan niyo naman guys. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, sa mga bago sa aking channel, pwede kayong mag-subscribe. Hit niyo lang ang subscribe button at idamay niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong mga upload. And ingat and God bless. Love you all.